Nagbabalik po ang laban sama samang bahay still with uh, Dr. Lorraine and Ka Eric at uh, tanggap po muna tayo ng balita bago tayo bago natin introduce ang ating buting kaibigan matapos sabihin buwagin na lang ang NTFL-CAC ay binatikos ni Atty. Harry Roque si UN Special Rapporteur Irene Khan Sabi ni Roque, kahiyahiya raw si Khan dahil siguradong mga rebelding komunista ang makikinabang oras na i ang NTFL-CAC na malaki ang naitutulong para maresolba ang problema ng bansa sa in Narito ang balita ni Val de Vinagracia. Tinawag na kahiyahiya ni dating palace official attorney Harry Roque si United Nations Special Rapporteur Irene Khan dahil sinisira nito ang kredibilidad ng Special Rapporteur System ng United Nations. Ito nga ay kasunod ng rekomendasyon ng UN Special Rapporteur na buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ntfl dahil sa umano'y red tagging at outdated na ito. Dismayado naman si Roque dahil wala man lang imiksikan sa matinding panunupil sa malayang pamamahayag ng Sunshine Media Network Air National o SMNI. Kahiyahiya ka bilang isang Special Rapporteur. Anong klaseng special rapporteur ka? You are not a special rapporteur for freedom of expression. You are a special rapporteur for the communist terrorist group. Mababatid na suportado ng SMNI ang NTF-ELCAC na tahasang lumalaban sa komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF. Giit naman ni Roque, ang komunistang teroristang grupo lang ang makikinabang sa rekomendasyon itong buwagin ang NTF-ELCAC. Buwelta naman ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Dapat ay banata ng mga nasa gobyerno ang pangingi-alam ng UN Special Rapporteur sa bansa. Ang dapat ng niya, he have no business suggesting or telling us what to do in our country with respect to how we manage rebellion, how we govern ourselves. Wala, Alam niya, bisi ka lang, lang namin. Tiniyak naman ng NTF-ELCAC na hindi ito makikinig sa panabas na impluensya na nagtatakda kung paano nito haharapin ang mga internal conflict tulad ng pagsugpo sa insurensya at nangakong patuloy na isusulong ang kapayapaan, pagkakaisa at kaunlaran sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, ako si Valdivina Gracia, SMI News.